It's my life. Lazy. It's my life. I got dirty. It's my life. I want shopping. It's my life. Hi guys, welcome to my channel, Nurse Rizal. Nandito tayo sa Gat Andres. Merong kasing bagong bagong neck bend. Papaliwanag sa atin. Tara, sabay-sabay natin sabay-sabay tayong matuto kung anong merong sa neck bend na ito. Tara. This literature is from today Adong Pega. Wala siyang niyong nakasama. As well as ito, mamaya natin discuss yung ibang transport. Focus mo lang tayo kay Bella. To start, meron tayong 2 touchscreen, meron tayong 2 468, 10 na buttons, and then control na. Ito lang ang sarap naman. Yung iba naman dito yung mga acceleration, flow sensor. Yung acceleration valve natin, and then flow sensor, may spare po siya. In case na mag-release kayo, pwede nyo gamitin ito. Pag isa-soak nyo o yung soklate nyo, pwede kayo gumamit ng isang spare pa. As well, yung diaphragm nyo. Meron siyang kasamang spare of diaphragm or the pit. Yan po yung package ni Bella. Meron siyang isa pa dito. And then, yung tubings po na ginamit ko muna yung pang-semo namin. Pero pwede kayo gumamit lang. Kahit ano yung pwede particularly property para sa intubated patient. Yung ginamit lang namin yung silicone. Pero pwede kayo gumamit ng disposable. Universal kumbaga yung tubings po natin. Yung flow sensor natin kapag available, reusable. And then, pag kinalas lang siya, meron lang siyang locking mechanism. Pag ilalagay nyo, dapat nakababa ito. Pero pag ilalak nyo siya, itutulak nyo siya. Okay. Pag ayan lang, dapat ikakabit nyo siya nakababa. Okay, ikakabit nyo siya. Kung mapapasin nyo, nakababa pa yung locking mechanism nyo. Kailangan yung tulak para mag-lock. Pakitake load po Tapos pagka kinalas nyo si flow sensor, huwag yung hilahin ito. Kasi nakalock pa siya. Kailangan yung hilahin nyo na sa loob. Dito kayo hihila. Okay po Kasi minsan kalimitan nasisira na hindi na po nila ito. Kala nila mag-lock lang. Pero hindi nila alam. May locking mechanism dito. Sabi na po auto-claimable or soaking, kung ano yung pinasanayin mo pang-disinfect sa mga flow sensor ninyo, pwede po. And then yung acceleration valve, auto-claimable din siya. Para ma-dismantle, meron tayong pin-press lang dito. Meron na tayo pinipress. Ipipress mo lang siya, tapos iikot mo. And then, last part is yung diaphragm for the feet. Autoclavable din siya, or soaking. Okay? Pag nag-autoclave kayo, i-hawakan nyo lang siya, pag-inin. Tapos 15 minutes lang siya dapat i-expose. Kung isasama mo sa mga exposure na 20 minutes o 30 minutes exposure sa mga autoclave. Okay po, malinaw Kung isasama kasi mag-ibalitan siya pag lumabas ng 15 minutes yung exposure. Pag soaking naman, pwede naman po siya for soaking. Mga ginagamit yung pang soak, diluted water o pwede rin po siya. Yung paglagay lang po, kung makikita niyo may grip sa dito, ipapasok niyo lang ulit siya. Tutulak ng
Pati ikot natin, mag-ikot natin. Ibig sabihin nakalaki na yung valve natin, yung isolation valve. Tapos ito, hindi naman po pwedeng baliktad yan kasi hindi naman magkakasya. Ayan po yung tamang set. And then, i-release po natin. Ito po. Pwede kayo maglagay ng dalawang filter o gagamitin yung muna kung gagamitin sa code, pwede yung lagyan ng isa pang filter. Pero pag nagtitipid kayo or iisa na lang yung filter po natin, ang pinakamahalagang maglagay ng filter o HEPA filter is very short. Bakit? Para hindi makontaminate yung unit ninyo. Para pag ginamit ng iba, hindi naman kawawa yung isa. Kumbaga, ang iniiwasan natin kaya dito ko yung pinakamahalagang nilalagay, cross-contamination ng tao. Hindi siya makakontaminate. Okay. So start, meron tayong sa likod po niya, meron tayong mga filters. Mas special filters po ito. Hindi siya yung HEPA filter. So, hindi siya bacterial filter. Air filter lang ito. May tatanggalin lang dito. Pwede hugasan. Ang example nito is yung mga air condition natin. Yung mga dust filter lang. Pwede hugasan, tapos patuyuin, lagay ko rin. Ang frequently, every week po dapat sinecheck ng mga user natin, mga technician natin. Hugasan lang, tapos balik ko rin siya. Basta ito yung hugas, dry. Same yung nasa baba, kung lang din siya, dust filter lang. Babasahin, tatanggalin yung dust, ibabalik lang po natin. Stop to yun. Pag nilalagay na rectify yung foam natin, papasok po kasi dyan. Then, nandito po kasi yung oxygen sensor natin. Baka masira naman kasi pagpapal yung foam natin. Dahil dito po yung power on. Okay, pagka power on natin, so start na siya mag-check. Automatic siya pupunta sa settings na ganyan. Meron siyang resume current na patient or new patient. Ibig sabihin kasi pag transfer nito from PIA, siya yung gamitin sa order. Yung same setting. Kung yung patient natin din natin. Pwede kayo maglagay ng identification ng tao para pag-click lang yung ginamit nila, makikita nyo yung last na patient na naka-score. Click lang siya, pwede yung control na, and then access or enter yung arrow. Tapos i-accept nyo lang siya. Simple lang, meron tayong sine wave. Ibig sabihin, graphical sensation ng numeric value sa patient. And then, mayroon tayong 5 simultaneous na viewing for numeric. Ibig sabihin, ito yung sa patient. Ito yung sa may test lab sa natin. And then, yung nasa baba, yun po yung setup or settings for ventilation mode. For example, nandito yung RR, nandito yung tidal volume, peak flow, approach, oxygen, FY26. Ayan po. Yan lang po yung makikita nyo. For example, may gusto si doktor na makita dito, click nyo lang at hahanapin lang nyo dito kung ano yung gusto yung makita. Medyo yung monitoring natin, hindi siya yung full monitoring. Wala makita ang RSBI, compliance, wala kang makikita. Kung ano yung lang andyan, yan lang po yung kaya natin. Wala din siyang PIP. Ang nandito sa akin yung peak pressure. Ibig sabihin, magkasama na yung PIP saka peak. Yun yung pinaka-medium. Limited lang talaga siya sa medium. Yung mga mahalaga. Yung compliance, RSBI, yung communication, yung sa makikita. And then yung mga modes natin, click lang natin yung volatility sa taas.
Ayan lang siya. Basic na basic. Volume pressure, basic. PRBC, basic. Yung LPPB po, may dito yung inaisang intermittent ko pakitagdan lang po. Meron kasi mga ventilator na inaisang intermittent siya. Pero yung dito kay Bella, yung LPPB, ito yung last time. Wala yung basic na tawagin nila. At then yung kay Bella, ang pwede nyo lang gamitin na mask is non-vented. Bakit non-vented? Dahil si Bella, yung flow ay yung leak compensation po niya is masyadong mababa para sa mga vented mask. Kasi may 2 kinds tayo ng mask. Vented and non-vented mask. Pero si Bella, ang gagamitin niyo po is non-vented po. Kasi yung leakage compensation ni Bella masyadong mababa. Nasa 40 liters per minute lang. May iba kasi na ventilator na pwede gumamit ng non-vented sa vented. Mataas ang leak compensation. Yung iba is umabot ng 160 liters per minute. Pero may Bella, nasa 40 na. Sabi ko pakitagdan po, non-vented mask yung gagamitin natin. Hindi na gagamit lang non-vented. And then sa baba, may volume is IMV, pressure is IMV, PRBC na is IMV, Nixon o non-replacing na is IMV. Yun lang po yung mode ni Bella. Wala yung ibang PSP stand-alone, wala yung mga bi-level, wala po. Ito lang yung mode po. For example, wala po. Kasi hindi na po yung pinakababang mode na po. Yan po yung kay Bella. Marami kasi ventilator na lalabas na mayroon ng PSP. May mga lalabas na may bi-level, B-level. Mayroon kang CPAP po. Meron ako sa CPAP. CPAP PSP yung tao. Pero yung stand-alone ng PSP, CPAP PSP, meron po siya. Pero meron kasi mga doktor na gusto nila stand-alone ng PSP lang. Pero yung PSP kasi nasa CPAP. Continuous pressure. And then meron naman siya apnea baka, absence of breathing, naka-default po siya ng 20 seconds of absence of breathing. Magbibigay sa ventilator ng ventilator. For SIMB, ito lang po yung makikita natin mode, ay yung settings, meron siyang RR, volume, peak flow, rotoriko, ESD for SIMB. Meron naman siya daw sa SIMB, pero yung standalone for estimated na napilala. Pwede nyo yun yan, by rotating ka now, and then enter na. Mas yung sa auto regulator po natin, meron siya dito sa likod na up to 80 liters per minute lang. Okay po, pakitagdan po 80 liters per minute. Pero hindi po ganito yung binigay namin. Dual gauge siya. Kasi, flow meter lang. Kasi kailangan ng ventilator natin is PSI pressure. Yung FIO ko natin dito, pag gumamit kasi kami ng, pag ito kasi ang binigay namin, kung mapapansin po natin yung flow meter, kasi flow meter, liters per minute ka, hindi siya stable yung pressure. Kaya hindi ito ibibigay po namin. Ang ibibigay po namin yung dual gauge pressure talaga yung binibigay niya sa ventilator lang. And then maximum po niya is 80 liters per minute. Ay, 80 PSI. Ito kasi flow meter hindi siya stable. In case lang na i-attach ko sa pasyente na itong gamit, hindi kayo makakakuha ng 100% stable. So, 85 lang, minsan 70, based doon sa flow na binibigay ng oxygen.
Papalitan natin. Ito kasi yung para lang makita natin yung FiO2. Pero hindi ko lang kasi sa project para makita natin. Then yung sa baba po, dito yung mga limits natin. Yan lang po talaga yung mga limits po. Napakabasa, napaka-simple. 2, 4, 5 lang. Yung pwede natin i-set kung alam yung rate, low peak, tapos yung low peak, high peak, yun lang po yung mga set natin. Hindi na wala na dito yung vertical volume, vertical volume, kung na po yung dito, ito lang yung set ko natin. Apnea, at set of breathing, pwede yung set. Lower than 3 pinakamin mo. Pag walang continuous, walang hindi of 10 seconds, ibibigay ka ng gagawin. Pero hindi ko sumunod ka ng 3. And then, kaming mino, dito sa gitna, dito natin makikita yung mga loops. Hindi makakita na doon, pero yan lang talaga yung na, yung dalawa lang. Wala yung flow versus time, like flow versus volume, flow versus pressure. Dalawa lang po talaga. Kami yung dito yung sa monitoring, ayan, numeric value lang. Ang pagkakaiba lang kung wala kayo nakikitang sine wave o gradual concentration ng wave, hindi mo mamomonitor yung continuous ng pasyente. Yung nasisigil mo kayo na palasa sa makina. Ayan. May friends naman siya, pero 5 lang, 5 sa yung training, so 3 minutes ng training siya, yun ang bugay niya sa friends. Masarang learning pa lang tayo, masarang learning. Sa friends, 5 sa yung training lang niya sa training, so kung makakapos siya every minute, first in, first out siya. And then, ang learning yung, meron tayo mga maneuvers, doctor, gusto niyo makita yung autopsy, negative respiratory report, meron naman siya. Meron kayo dito, or, at kami, meron tayo dito. Inspiratory pose, expiratory pose. And then, meron tayo click na button para makita natin kung ano yung mga pagkakas. And then, sa baba, ito yung manual, ang baba ko. Manual ang baba ko. At dito naman, ito yung 100% auto. 100% auto, meaning pag nag-suction yung mga workers natin, bigay ka na 100%, after suction, 100%. Okay. Then the next one is immobilizer natin, meron kang fixed immobilizer. Synchronize yan sa inspiration. Synchronize po sa inspiration. Yung mga monitoring mo dito, like yung mga alarm, pag yan natin, nasamit na rin sa alarm, pag-red, makakayung alarm na siya, pag-ring yung mga naman. Para mawala yung yellow, i-click nyo lang dito sa video. Ito yung reset. Ito yung silent, ito yung reset. Pag-click siya mawala mo. Kung mag-reset mo yun, sa pangalan. Kasi nag-store ka lang, nag-store nyo yung pages mo na lang. Question po about sa pwede po sa inline na susundan nyo lang sa inspirator dito sa site na ito, moving to patient. Ay, dito po yun. Minsan yung mga RP natin, pinupupit ko, yung mga disposable, tapos binabypass nila yung TP ng regulatory.
Ha? Wala pa sabi ng ma'am. Ano ba? Ha? Dito. Dito ko sa baba. Pero kung dito ko wala. Dito ko sa baba ng kahawan. Ano po siya? Pag-i-click mo doon siya na naman. Meron kasi mga ventilator na yung parang code mo, mag-install lang siya, hanggang lang. Ito ating kailangan para lumaki. Tapos mawawala siya. Okay. Ilang po, tutorial for the negative historical report. Para makita natin na ito yung matindi. Dito natin dalawa. Kumbaga may araw naman siya to, papasok ka na pala ba? Yes po, dito po. So kailangan mo lang pala ng info para makita. Kasi mawawala. Yung iba kasi, pag click mo, ang unbang. Kasi susulat ko na. Yung iba ko kasi, hindi mawawala. Kaya pag nakita mo ilalagay natin. Yun lang yung bonus ni Bella. Wala na yung ibang bonus na medyo mas high-end sa Bella. Hanggang keep-up lang sa CSD. Question po ako si Bella. Universal po tayo sa station circuit. Humidifier. Hindi na siya yung may heated wire. Ang kadalasan lang naman nasa sa aming user for. Hindi makakatulog kasi ang hospital kasi autoclave bubble ka. Wala na yung mga protocol na student. Opo. Ang kadalasan lang naman mo, nasa upuan ng tulang. Ang sinesection mo. Upuan ng tulang. Pagdating ko kasi ng trip, kukulong na yung yung fire kick natin. Pero ang sineset lang po namin, 2, 1, and yung seconds po. Diskill po. Dito, diskill po. Pag sa total kasi, may mga ganyan may mga minerals na i-stay. Mas mahirap po sa mga RT natin na rin mas maganda kung diskill po yun. Then, pwede kayo, okay, maglalagay ng ganito. Dito kayo maglalagay. Okay. Tapos dito na lang. Kung may 10cc kayo na syringe, pwede dito. Inject mo lang. Or, tatanggalin nyo lang ng sandali. Tatanggalin nyo ng sandali. Tatanggalin ko lang ng sandali. Segundo lang naman. Question po about the data. Remove ko natin para take-out lang mo. SIMCDC, meron lang siya. CFOX PSB, APRB, na SIMB. Pag-click mo lang naman ang CFOX PSB, doon lang lalabas yung volume for a CFOX. Doon lang siya lalabas. For CFOX. Pwede ka mamili na backup compressor, pwede ka mamili na volume na ito. Ay, volume na ba? Pag may spontaneous yung pasyente natin, o signalize ka sa pasyente, makikita niyo yung graphical natin sa yellow. Ibig sabihin yung spontaneous yung kasi si PPP, ibig sabihin niya yung flow trigger na nilagay ko, yung flow trigger na nilagay ko is nag-aawag ito. Makita mo ko yung yellow, ibig sabihin yung spontaneous yung natin, or nag-synchronize siya sa units ko natin. Question po about sa
Yung beda natin may backup battery na 4 hours. Pwede pag nawala ng kuryente, pwede kayo mag-reset ng phone, 4 hours. Pero it depends kung sa battery full or off lang. Nakadepende sa battery. Kaya ang recommend na muna hindi nakasaksak lang sa AC. Pag-cut ng kuryente ninyo, papasok naman yung backup battery. Okay, matatakot na hindi baka sumabog yan ba't overload. Kasi sinigil na o lahat naman ng makina, nagkakat off na pag napupul battery ninyo. Hindi ko na papasok pag nawala kayo ng battery. Ang indicator namin nandito, pag nag-green yan, sa tingin ng battery na. Pero okay lang, huwag natatanggalin para at least naka-full battery ko yung minus pa natin. Okay po. Dito po, may isang installator yun, Tapos yung kanina, yung sa fence. at sa trends po, dito tayo sa Sabi ko sa babago every minute. Oo. Hindi namin pwede yan. Reset na or Hindi po, parang yun na yung hindi mo rin siya mahihila pa baba. So yung makikita mo lang is last 5 minutes. Yes, ma'am. Opo, 40 lang po. Ganyan lang. Kami, hindi ko naman yung manulo natin. And then, siyempre guys, sabi natin, hindi yung extended control sa may perfect nila namin. Hindi yung mga calibration, hindi ko na yung mga set up ng volume, extended trend. Minsan kasi, alarm, minsan kasi ayaw yung magingay, masyado na magpahimik. Hindi mo alam yung nangyayari. Pero, ang inisipot po kasi ng system. Kaya hindi ko natin mo mamaya kasi i-off natin. Pag lalo na paggabi, yung mga arting natin minsan gusto nila yung pag-init. Pero hindi mo alam yung nangyayari sa naka-default po po yan. Okay. Then yung altitude natin, siyempre nasa low altitude yung nila, active naman 500. Altitude din sa low land. Pag tumaas ka pa, kumbaga kapag yung inspiration, yung body temperature natin, sa pressure, tinataasan natin. Kung dahil sa bawal, hindi nataas yun, tinataasan natin. Kaya hindi ko na tinuro kung mamaya sa pa. Hindi ikot lang ang ikot, hindi ka alam na nasisira pa yung resulta. Nakapipot na tayo sa tayo. Okay po. So kapag mawala lang kayo, pag nag-click lang natin sa maneuver, gusto mo ng doktor na ibalik ulit sa dati ng mga na-reset natin. Sa menu na ngayon, sa menu, sa hospital na menu. Laging ganun. Basta sa menu na. Also kami. Ganyan. Question po about sa regulator na. Okay, yan po. Kasi 50 to 2,500 yung final volume. Pero mayroon akong nalimuhan. Doktora. Hindi yung pwedeng gamitin ko sa mga physical care. Na kailangan na i-monitor yung mga breathing nila. Okay po ba? Huwag kong gagamitin ko sa mga ICU na kailangan ng matinding na monitoring. Ito kasi, ginagamit ko sa ambulatory, sa kapag transport, na kailangan ng continuous ventilation mode lang. Okay po? Kaya ganyan lang siya. Kung mapapansin nyo, wala siyang humidifier. Ang accessories naman yan, meron tayong HEPA filter,
And then, HME. Alam niyo po yung ibig sabihin ng HME? HME. Heat Moisture Exchange. Ang gamit nito para humidifier. Ibig sabihin, ang papasok sa pasyente, humid na. Mamasa-masa, kumaga. Yun yung gamit ng HME. Meron kayong, I think, mga bawat isang carton, andun po sa gilid. Pwede yung disposable po kasi ito. Kaya wala kayo nakikita mga humidifier kit. Ito ang katumbas nun. Pakitandaan ko ito ang katumbas nung malaki na yun. Ito po. Pwede rin kayong gumamit dito doon. Ang pagkakaiba lang, disposable. Kasi dito. Every patient. Okay? HME. Heat Moisture Exchange. Ito nilalagay ko malapit sa pasyente. Generic po. Standard. Yung standard po niya, yung fitting. May iba kasi na HME with filter. Mga 150 pesos lang po talaga. Disposable. Hindi ko na binuksan kasi sayang. Pag binuksan ko kasi ikukunsyon na natin. Sayang na. And then yung isa naman is HEPA filter. Okay, HEPA filter. Nilalagay naman to dito. Disposable dito. Okay, taglan niyo lang. Every patient po. Pwede din gumamit ng kahit anong HEPA filter na ventilator. Ito ay sample lang po namin. Pero hindi po doon yung isang box po. Isang box. Sinabi kong every patient kasi yung 2 is naka-cross. Every patient. Yan po yung package natin. Pakitandaan lang po yung mali is yung HME, HEPA filter. HME linalagay malapit sa patient, ang HEPA filter dito. Parang bacteria filter pa rin, pero mas yung microns dito is 0.3 micron. Ibig sabihin kaya-kayang salay ng virus. Bacteria filter, medyo mas mataas ang microns yun. Kaya makawala kay bacteria filter ang tawag. Pero sa HEPA filter, nasa 0.3 microns ang kaya yung salay. Okay po. Yung ventilator natin, transport kasi na-disattach siya. Okay. Approximately 7.5 hours. 7.5 hours. Ang charging time niya is 4 hours. 4 hours po siya. And then yung battery kasi niya is lithium ion. Yung isa naman is nickel metal hydride, yung 8 hours charging time naman yun. Meron pa. 4 hours nga lang. Ito kasi mas matagal, approximately 7.5 yung pakapasok. Pwede kang lutuin. Pag igabiyahan yung pasyente ng Tarlac o Tarlac from Manila, okay. Meron kayong apat kuwasa. Pwede pang transport. Pang dialysis, kunyari kung nagdadialysis ng pasyente, pwede yung dialysis. Kaya lang natin ginagyan ng card para mabubol siya pag nasa hospital. Pero pag nasa laboratory, hindi lang. Ito is for emergency purposes lang. Ibig sabihin, ang mga monitoring nito is masyadong maliit lang. Ang monitoring ko natin. Basta, yung kailangan lang po kasi natin is mabentilate yung pasyente. Mabigay sa kanya ng pedal volume o pressure. Kung mapapansin po natin, meron lang tayong apat na category. Meron tayong monitoring, settings, alarm, and power. Yun lang yung ngayon sa kanya. And this side naman, oxygen index. Same lang din, 80 liters per 80 PSI yung bibigay na. Pag bibigay din kami ng
ng regulator na hindi ganito. Then yung charging port mo. Nagkakat off din po siya. And then yung mga filter natin, same lang din sa kabila, mga foam. Dry, tabi. Same lang din dito sa may turbine. Every week po dapat doktora, titignan natin kung may dust na iugasan nyo na kasi babalik. Huwag yung basa ito yung dapat. So, ito. Wala. Hindi po, pwede nyo itagtag lang medyo nasa ibabaw lang naman. Pwede yung tanggalin lang kasi babalik lang. Para mabawasan lang yung gas. Ang purpose lang naman nun po is para hindi pumasok yung gas saka hindi mag-overheat yung makina natin. Gas filter lang ito. Okay. This side naman, ito yung mga inspiration natin and tubing. Special ko talaga. Hindi nyo makabili dito sa local. Okay. Sa ako na lang po siguro, pwede lang po ito sabihin na kayo LTV 2200. Compatible lang po. Then, wala lang naman siya. Patient po ng disposable. Meron siyang mga naman may guided. White, yellow, tsaka yung walang pitis sinakabit nila. Tubo lang. Ito yung feedback natin, mga proxima sensor ang tawag. Mga proxima sensor. Doon kasi flow sensor. Proxima sensor naman ito. Ito. Doon kasi may flow sensor na may proxima pa. Ito kasi yung proxima sensor na. Feedback kung anong information. Kahit na sabihin ko naman hindi pwede, pero nasa hospital na po kasi yan. Pero sinasabi ko na disposable patient. Pero may nakita na ganito ng style, local. Hanapin ko lang po yung ticket, pwede ko ibigay kayo ng ticket. Mura lang po yung bili namin, nasa 800, 700 per patient. Yung kasi medyo mas mahal sa mga user. Disposable po kasi. Malinaw po huwag yung gagamitin ito sa mga pang-critical care, yung pang-ICU na. Pang-transport, pang-emergency purposes, pwede. Huwag yung gagamitin ng pang-matagalan talaga. Pwede naman, pero conscious yung pasyente discontinue. Yung hindi yung binomonitor mo lagi. Kasi wala kayong monitoring ng parameters ng pasyente. Makikita natin mamaya. And then in power on lang natin dito. Start lang. Pause pa, hindi okay siya. And then meron tayong save patient, new patient. Wala tayong enter dito Wala tayong enter. Ang dito yung enter natin kung ano yung ina-adjust natin. Yun yung enter niya sa gilid. New patient, enter. Pediatric or adult. Select adult. Okay. Ayan, pag nag-start na yan, start talaga, hindi nyo yung i-adjust mo. Dito na kayo mag-ahal dyan. Pag sinelect mo na yung adult, automatic na yan. Kailangan mo lang tanggalin yung alarm. Sabi ko, dito yung alarm natin, pwede mo i-silent.
And then mag-set para mawala yung alarm. Ito daw. Medyo volume pressure. Pediatric tsaka ang kasi pediatric tsaka volume. Pwede po. Pwede po. And then, andito lang yung mga settings natin. This part, volume pressure. This one, yung assist control, assist or control, SIMB or CPAP, and then NPPB. Yung yan, yung non-invasive mask or non-vented ang gagamitin mo mask. Yan lang po yung settings yan. Naka-4 pa. Pressure, volume, assist control, SIMB, CPAP, NPPB. For assist control, yung assist control po kasi natin, yan na yung assist control natin. Pero kung nagamit kayo ng control lang, yung volume control, tatanggalin nyo lang yung sensitivity. Kumbaga, ang ventilator natin is control ventilation lang. Volume control. Kasi wala tayong sensitivity, wala tayong spontaneous. Pero pag ibabalik mo siya sa assisted, lalagyan mo lang ng sensitivity. 2, 3, yung sensitivity yan. Ito yung mga spontaneous, yung intermittent na spontaneous breath or triggering. Ibabalik mo lang yung sensitivity. Pakitandaan mo pag nagalit kayo ng volume control, nasa selection tayo ng assist or control. Gagamitin mo yung control, tatanggalin mo lang si sensitivity. Ito malinaw. Pero pag sinabi ng doktor, pwede bang assisted ang kukunin natin? Pwede. Ibabalik mo lang si sensitivity. Okay. Ibig sabihin, volume, assist, control. Ventilation. Ako malinaw. Same siya sa pressure. Pag sinabi ni doktor na ipunta mo nga sa pressure, click mo lang dito, nag-blinking, ikot mo yung knobs, click mo rin yung button. Ibig sabihin, pressure, assist, high pressure, control, ventilation. Pag sinabi ni doktor na gusto ko ng assisted lang, kasi gusto ko 80%. Ay, pwede pala, gusto ko is control, kasi assisted o ano yan. Ganun din, tatanggalin mo lang si sensitivity. Okay mo? Tatanggalin mo lang si sensitivity. Yan ang pressure, control, ventilation. So, pag sa assisted, ibabalik mo lang ulit si sensitivity. Malinaw po ang pagkakaiba nila. Pag sinabi control, wala siyang nadedetect na continuous. Wala siyang continuous. Wala po talaga yung percentage. Pero pag nagkaroon naman, makikita nyo dito sa may lang na drawing. Iilaw siya. Ibig sabihin, synchronize sa percentage. Okay po malinaw. Ipunta ko naman sa SIMB or CPAP. Enter lang. SIMB, CPAP. Paano mo i-distinguish kung gusto ni doktor ng CPAP o SIMB? Ito lang, kasimple. Kapag sinabing SIMB, meron siyang RR. Malita po kapag sinabing SIMB, meron siyang RR. Pag sinabi na CPAP, tatanggalin mo si RR. Okay? Click mo lang siya. Dash lang. Enter. Ibig sabihin, nakasipak mo ito. Pagkaroon ng absent of breathing, apnea ba kapag papasok? 20 seconds. Magbaback up si ventilation. Apnea naman. Okay po. Ibig sabihin, apnea. Kasi nakasipak tayo. Apnea.
nagkakasipag tayo, walang ayaw. Sabi na po kesa hindi, babalik ko lang si breathing frequency, respiration rate. Pag sipag, tatanggalin mo lang yung respiration rate. Napaka-simple lang yan. Yun nga, hindi mo pwede gamitin sa mga medical. Kasi, ito lang talaga mo nito. Kung mapapansin ninyo, sa lang sa taas, pag may spontaneous yung pasyente, ang tupo, iilaw ka. Okay. Pag ibabalik mo siya sa SIMB, i-click mo lang ito, bigla mo lang siya ng RR o breathing rate. Tapos, reset mo lang. Hindi sabihin na SIMB. O, ito And then, punta po tayo sa may NPPB. Non-invasive, non-vented mask din ang gagamitin natin. Sa NPPB naman, pwede kang gumamit ng CPAP or SIMD. Pag naka-zero yung breathing rate mo, ibig sabihin CPAP na NPPB. Pero pag nagkaroon ka ng breathing rate, ibig sabihin SIMD siya. Sa sensitivity, pwede mo siyang zero, ibig sabihin assisted or control. Namaskal. Question po about sa seminar. Take note lang po yung mga sinabi natin kasi mamaya yung mga doktor natin hindi alam yung assist or control. Yun ang pagkakaiba. Number 1, assist control, tatanggalin na yung sensitivity. SIMD CPAP, tatanggalin yung restraint. CPAP o NPPB pala, yung NPPB, non-invasive, either assisted, control, SIMD, or CPAP. Same process, pero yung dapat kung bilang mo sa baba. Yun lang po yung gamit ni LTV 2200. Pang emergency po po. For upgrades kasi po, on nurse call, Meron kayo parang link guide. dito po sa kanya. Okay yan. Yung kabila, isa ko lang. Guide lang. Manual po meron sa kanya doon. Bakit dito